May duha ka igsuon na puro lalaki, pangalan si isa si Toby o ang isa si Bill. Ini si Bill, usa ka igsuon na kanunoy ko. Hukuman o maayong tao, maayong sa naigsuon. Tapos naman, siya matinabagon. Unlike kay Tubig, si Tubig sa igsuon nga lain mo kinaiya. Siguro walay batasan. O dili manukulan. Sa mga dili manukulan. O nabawas na nga, dili matinabangon. So silang doon, nagtrabaho, si Toby nagtrabaho, si Bill nagtrabaho. Ang kalan nga gusto ni Toby is gusto lang niya na iyaha. Ang kalan na iyahungan, gusto niya na iyaha. Ang kalan na iyaha piniguman, gusto niya na iyaha. Dili siya gusto nga buhatag, umutabang, ito sa laitaw, o sa uban, and even sa iyaha na ison, dili siya gusto umutabang. Samtang si Bill, ang iyaha na sweldo, ang iyaha na kwarta, ang abot sa iyaha na panginabuhi, iyang ini nga ginahatag sa kanan na tao ang gusto manayong tapang sa iyan. Sa langkod na pag-istorya, binabihan na matinabangon ini si Bill o si baliktaran mo si Toby kay kung si Bill binabihan ka matinabangon, si Toby binabihan magtod ka ako nga igsuon. Ang mga tao sa community Wado kay Bill, kaya ang nangayong tapang sa iya. Si Bill sa dali na po kayo, nakatapang nga sa iya. So sa kadlaw, sa panahon, iabot ang bulaw, iabot ang agutog, iatong nagkita. O si Bill, bihangyo siya ganito sa iyang isuon, wala naman sa iya. Bihangyo siya sa isuon na tigali. Pwede pa po din mo mapahiram ng kwarta o mapahiram pa po din mo bugas. Pwede pa po magbuli sa inyo. Ulihan na ako, bugas. Ikaw sa public yun Tanawa ang iyong binuhat. Imong ihatag ang tanan na naa sa inyo ito sa atong mga salingan. Ito sa mga tao, gusto mong tawag sa inyo ang tanawa karon. Wala ka na yung imong mga binig. So nahiman lang din sa community na si Bill, wala na siya iya. So, kilimo sa community na tapong-tapong sila o katagay sila ang ilang gihatag na effective. So, talagang ng pagkastorya, nakasumpay si Bill sa little na panahon sa ubos, mabubog na panahon, pero niabot yun, niabot yun ang time na wala na yung makaon nila. Si Toby, nahurot ang iyahang mga tinaguan, ang iyahang mga tinipilan. The same kay Bill, naglatag sa mga tao na hurot, o ang mga tao sa community na nahurot ang ilahang mga tinaguan, ang ilang mga tiniguan ng salapi. Dahil sa kaadlaw, nagsabog-sabog si Bill o si Toby, na makita sila ang pagkaon. Ganto sila ang kasal. Pag-ato nila ang kasal, nagbutang sila ng tuwa o piling mga litag, dahon, para makakuha sila ng mga tingali, mga wild animals like baboy halas or binaw na sa nasang kuyo o unggoy makahata sa nasang or any animals na wild ginala sa nasang. So, pauli sila. Kunya, pagkaupang itibaw nila ang ilahan ibutang nituwa kasi tunay nakuha. So, samtang nalakaw sila, may nakita sila nga, may nanuhod sila ng ikot, tabang. May nabati sila ng ikot. Bidul ang si Bill o si Toby kung nakita nila ang sa katigulang na babae. Tumigo na babae, pwede pa po din mo mga tabangan eh. Madalin as ko. Nakita kong pagkakon, kaya wala akong makakakon ng madalin as ko, hindi ako malakaw. Pwede pa po din mong babahon. Kung iyangon sa akong balay. Ito si Toby is mga banal. Dili ka na ako makakakon sa mga balay, dili ka makatabak mo may malangan din sa ako ang antungan, malangan din o gusto mo eh. So, balik kamo ka lang kung makakita kayo na ako may antungan. Pero si Phil, hindi ko siya Brad, ako lang yung tabangan. Ako lang yung tabangan kay lukoy tayo. Pero bulang ang babae.
kasi di sa oras na, tinong-tinong na. So, luyo sa una-una ni tubig, ikon siya, masandan ako sa pil, na iyahang dalawon, ang ipulang, ulit dito sa Lawson. Kung ako na lang ako bibaw dito. Kung ako, bakit ano ulay nakuha, ito na mga pagkaon. Dili na ako pakitan si pil. So, sa lang ito na pag-estorya, lingon siya kay pil, sa pil. Ikaw nalay-dala sa mga ating ulang babae, dalahan dito kung asa na siya nagtuyo. Kaya ako, kung kadayan sa pagtanto, kasi dunay pagkamo dito, nakatuwa kita. Pero, hindi siya makatang kay Phil, kaya isukod, manay ang plano. So, kinala ni Phil ang tibuha ng babae, yang ibaba, o kinala nga ito sa, yang balay, ikaw si Phil, nakasay kong balay. Yang ko dito sa balay, higa siya, o yang butaw dito sa higaanan, sa mga katikulan. O samtang ingon siya manan, ako nakabilit-lira sa iyong balay, impapas ko sa pagkisuman. Ingon, ang paglingin niya ng alin o transfer ng babae, wala niya isisakit. Daw, sa dito siya utang, wata, tawag na. Nag-usap siya pala si Piano, tingin siya na tungkol sa imuhang pagkabutan, pagka tinabangon. Tawagin ka, kung talikod ka na ako. Tawagin ka magpumili, kung tamang ka na ako. Pauli sa imong balay. Kung ayaw na pag-adto dito sa kasal. Pauli sa imong balay. May gulay na naman pagkaon dito. So, ipauli si Bill sa iyang balay. Pag-uli niya, adumay ko ang pagkaon. Nalakita niya sa iyang balay. Kung yan, tawagin ang masilingan na uwi ng pagkaon, kung ibahin-bahin ang tanay, kung nakakaon ang tanay, yes, community, kung nahumayan ang kagutom, tawagin sila nalapas mo, itanan sila nakakon. Pero ang ilang brother na dalo, ang iyang brother na makasarili, o galingon ba yung ginauna, nawala dito sa kasal. Nagtuyok dito sa kasal, ito ang pagkakon. Tawagin na kapaklag ang pagkakon. Sumunod ako ito sa hod, itagda sa pagkakon, ang atong mensahe, patay sa pagkakon, tuhod, hindi kinatawag, the ways of a selfish. So, unsa ni ay ang dalan sa tao nga makasarili o kaugalingon lang niya ang iyang ginunauna. Now, the ways of a selfish, ipasundayag kini una in being lovers of themselves. Kumusta nga, nagsuunan ko niya sa Ginoo. Nabay, selfish kaninyo rin Nadiin, wala sa ilaing gihigugma, kundi ang iya lang kaugalingon, just like tubig. Just like tubig. Nawalay pagula-hula sa uban ng mga tao, tungkol kay iya lamang gihigugma, ang iya lamang kaugalingon. Wala siya may higugma sa isuon, o sa iyang isig kaingon, kundi ang iyang bugtong ang gihigugma, o lamang ang iyang kaugalingon. Now, the ways of a selfish is lovers of themselves. Ang pamahagi o ang dalan sa tao na selfish, makasarili o ako, o lamang ang paghigugma sa iyang kaugalingon. Wala may sayo kung higugma ko rin mo iyong kaugalingon. Doon ang ikaw ang kaugalingon. Dili ka makahatag o higpit na paghigugma sa usa ka tao o di mo higugma. Kung ikaw mismo wala ka makakaton sa paghigugma sa iyong kaugalingon. Sa talikyo, kung saan di mo pag-ingon sa iyong asawa na hinigugma mo siya kung wala ka kahigugma sa iyong kaugalingon. Kung saan di mo pag-ingon sa iyong banak na hinigugma mo siya kung ikaw mismo wala ka galing maibalo kung saan paghigugma sa iyong kaugalingon. So, natural na igugmaon din nato or ilap na ito atong kaugalingon o kinaiyak kini sa tao na naagin siya pagkahigugma, pagkamayigugmaon sa iyong kaugalingon apan pagbantay ka mo. Kaya pag naghinubra na gani ang paghigugma sa kaugalingon, resulta ka na siya sa pagka-selfish. Nadiin, nahog ka na, nadapos ka na sa paghigugma sa iyong kaugalingon o wala na kay feelings, wala na kay pakialam
Nandito sa uban na tao, amen sa imong mga gidahal sa kinabuhi, mga isuon, mga silingan, wala kayo sa lahat ng pagkastorya, wala na kayo lahat ng kinukmang, kamusta sa imong pagalingon. Pasultiyo ng Biblia, kung unsay mahitabo sa tao na nahigugma o mahigugmaon sa imong pagalingon. Second Timothy, Kapitulo 3, versikulo 2, nandito na sa 5. Ang pulong sa Ginoo ng ingon, kaya ang tao, kaya ang mga tao na unya mahigugmaon silang pagalingon, mahigugmaon sa salami. Basta daw, ang tao na mahigugmaon siyang pagalingon, siya usap mahigugmaon sa salami. At, pinin nyo, ikaw ang puno sa Ginoo, hindi ka makaalagad sa duha kaagalon. Kasabot, hindi ka makaalagad sa Diyos o makaalagad sa kwarta. Isa kanila ang imuhang kasilagan. Isa kanila ang imuhang talikdan. Isa kanila ang imong binubakit. Kumusta yung usahan mong heart, ang imong pagalingon, kung asa aning duha ang imong ginugma, ang Diyos ba o ang kwarta? Taymon, ginugma nito ang Diyos. Ikaw ang pulong sa Ginoo. Matthew, Kapitulo 6, versikulo 23, ang pulong sa Ginoo na Ginoo. Pangitaang ang ingharian sa Diyos, o ang iyang pagkamataro, o ang tanaw na mamutang, ikadugang diha kanimo. Ang sad to say, maayo ka sa pinulungan na ulingon kita. Gihigog mo man ako, Ginoo. Huwag kang koyingon dito ang sa katao na, for example, si Maureen ay kaori, pero bagit ka mahigog ba sa Ginoo? Ikaw si Maureen sinali ka, judgmental na kayo kapastor. Anong ibon na kakawak na higog ba sa Ginoo? Pero ikaw mismo, nasayad ka kung gihigog pa man mo ang Ginoo, o ikaduhan ang basya sa imong gihigog ka, dili sa kalibutan, o ikatulong ka. Usahay, atong gihigog ka, una, atong pagalingon, ikaduha, atong binalas, ikatulo, atong pagwarta o paginabuhi. Ulahin na lang ang Ginoo. Ano sa nato, bisitahon ng Ginoo. Ano sa nato, alagaran ng Ginoo. Pag wala ka na, unang gihigog ka. Atong isa yung unang gihigog ka. Yung bana, yung asawa, yung anak. Kung buhaon na sila sa Ginoo, kung tagaan na sila sakit, bubalik ka sa Ginoo. Ikaduha, kung wala ang trabaho, bubalik ka sa Ginoo. Ihalang rin na po. Pero pag hayakan ka, pag din na malagan sino pinatuli, kayo ang Ginoo. Hindi ka bumisita sa Ginoo. Hindi gani ka makapasalamat sa Ginoo. Hindi gani ka makapasidungog sa Ginoo. Ganong naon po, di mo na makaputangan. Dahil kalimtan dito, laang tanan, na aniya sa tuwa, pilihan sa Ginoo sa tuwa. Kung susiyon sa Ginoo, kung ikaw pa masaligan, o kung dili ka kasaligan. Kung dili ka kasaligan sa mga bukan, nagpipiyan sa Ginoo sa iyong mga mawimong pala sa Ginoo, kung ihakat niya, ito sa uban. Sa ha? Tanawa ang tulong na tao, nagpipiyanan sa iyang agalon, tulong kasulubuon, ingon ang agalon na imong kiling, napulong, imong kiling lima, o imong kiling usa. Kung ingon ang agalon na imong kiling patubungon, imong kiling invest. Baka negosyante na makasabot, imong kiling invest. Pero, ingon niya, bubalik ako, kaya ako ang singilon, ang akong ibig sa inyo. And then, binagang panahon, invest sa, ato nakabagulong, napulong invest niya ang iyang kwarta. Ang nakabagulong 5, iyang invest ang iyang 5. Pero kung manunod sa ibuhat sa usang tao, sa usang kasulukon, na nakaangkor ng isa, yan iputaw sa yuta, nagkanon sa yuta, o niya yan iputaw kong kabunan. Hantod ka mo ang adlaw, ang ipahuli, balik ang yan ang ganon, nangutanan, patubang sa nagulog, ikon. Asa na ang nagulog, akong ipa-invest sa ito. Ikon ang tao, ang sulukon, ano yan? Ha? Ikaw lang sa asa, di ba? Ano nga? Dahil mong doble. Asa ang isa. Ikaw lang sa mabaluko na ikaw, isa ka stricto, isa ka kaiso, o magayon, magkuha ka, o hindi mo nila. Iba niya yung gano'n.
Usa, ang akong gihimo, ang gihatag din isa, akong ginugo. Sa gingon sa tao, sa gingon sa galon, gingon niya, buha ka ang isa, nagduduan niya niya mas likudyang mga kordyaw, gingon, buha kinig isa. Anak ang tawanan, kung gihatag ato kanunay na tulog. O kinig tawanan, buha ka, bilis ako matubangan. Kung ilagaw ay dito sa gawas, dito siya, mag-antos ang lawin. Kung ingon niya, ang iyang mga security, kinig doha, dalawa, ubahan sa akong lawa. Ay, dito, magpumbira kami. Uyog, mag-iksalo sila kanako, ay magpumbira kami. Nabuhat pa sa na ang tanan, galabaturan nato, 3 sa kalibutan, ipiyal ka na sa Ginoo. Kung maayo ka mapiniyalan, pauswag yung pagiging sa Ginoo. Pero kung hindi ka maayo ka sa piniyalan, ayaw, pag-una na imo ka na mga utangan. Ay base mo niya, kuha ko sa Ginoo, sama sa atong usak, agalon, nagikuha ang usak, kung ihatag dito sa adunay lang. Base, kuha ko ng Ginoo, kung ihatag dito sa adunahan, aron mo sa mga dito sa adunahan. Ano, bantay ta, na ingon mo yun riya itong padayonon, ingon ang pulo sa Ginoo, mapahitas ko. Gusto daw, kung ikaw na igumbaon sa iyong pagalingon, bahinong ka mapahitas ko. Ha? Diyan ba? Ako'y maayo. Ang imo nakita, ang imo pagalingon, ako'y maayo. Ako'y bright, ako'y utukan, ako'y galuhan. Ako ang dalang kwarta. Kung resulta, sa imo ang pagkamapahitas ko, kung ikaw, may igumbaon, sobra sa pagkamay igumbaon sa iyong pagalingon, naturuan, hampugino! Kapalit daw sa kinan! Nakapagundog ka lang pagtaw, nakapalindog ka sa inyong balay. Ipatasaan ninyo ang itong parela sa inyong balay. O katay tao na napalindog pa sa inyong balay. Ang imo sa kilan, nakapalindog ninyo sa kilan, hindi mo na lang ka magpaapapur ng mga tao sa inyong kanyadyo, inyong higala. Karoon, wala ka may higala. Pero si Pilipino na magpasigal ko o may magpahambog. Ang mga tao na may bubawas ng pagkalingon, may imo mga bugiro. Ha? Ang bugiro. Ano ang bugiro? Ito na kayo siya, ay maayo. Kuya mo kayo siya. Another one, bugal-bugalon. Ha? Bugal-bugalon. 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 Ano niya? Ha? May bubawas ng pagkalingon. Another one, masinupakon sa mga pinikanan. Rebellious sa kinikanan. Another one, walay igabalos. Labaw sa tanan. Dili, Diyos ka. Sa pagka-Diyos na di mo, kung imong iibang sa kinakanan ng pinikanan. Kung siya magtagyan, sa piwang, pagkamay bawas sa natin, pagka matantasan, pagka magigilo, pagka bugal-bugalon, o pagka masupakon sa kinikanan. Walay pagbati, meaning walay feelings. Isa nakita niya ang iyang sumon, alisod kaayo, away ko kalukoy, nagsutupi, away ko kalukoy, na nakita na niya, tigulang ang inakalakaw, ang bagay sa buwan yung kalukoy. Huwag kayo may mounts sa pagkalingon. Another one, walay, tigutang-utang, salamat, tigutang-utang, ang hilig mag-ibong o salakot, ito sa uban, mamasangin sa uban. Ito ba yun? Mapatuyangon! Alam, kung yun ang mapatuyangon, pagkabot sa pagpag-ibong sala, walay pino-pino, madayon, may iyang pagpakasala, mapatuyangon sa pagalingon, another one, pangis! Maninumtanon sa maayon, mabudhimon sa madali-dalingon, o mabudhimon, madali-dalingon, ng puso, may umbahon sa kailayan, inay, may umbahon sa Diyos. Kaya punta, ay basin o sobrang atong pagka-in-love sa atong pagalingon. O nani, ang makita sa mga pinabuhi. Walay ayon sa nakto na ito. Walay ayon at tubangan. Kadua, living for themselves. Basta daw, ang dalan sa mahigbaon sa pagalingon or ang dalan sa usang katao na ako o selfish na tao na kinabuhi
o nagpuyot lamang na siya para lang sa iyang kaugalingan. Pero manuod ko sa ito si No Man's Isang Island. Tama ko? Wala'y tao na pwede mag-inasara. Pero sa say, daghan ng mga tao na kinabuhi o nagpakabuhi para lang sa ilang kaugalingan. Ano man yung kamot ka? Yan na, kumutalan na ako. Anong kinahanglan, hindi mo makakwarta ang taman. Para sa imong pamilya, para sa imong Diyos. Kasi nahimo kong butak puhon. At least, nanak ko kwartang ini ko. Kasi nahimo na kong pukul puhon, hindi na ko katrabaho, natay lumayan sa buwan. Nakon kwartang ini ko. Puro lang yun sa imo. Ha? Naguna-una ka. Lagi mo pagpakabuhin din kalimutan para lang sa kalimutan para sa ilalim. Kung walang hinungan, wala kang pakialam sa uban mga tao, kahit inong hinungan, maulang ang iluhaw ang galingon na ikaw nagpakabuhin din kalimutan para lang sa ilalim. Pero actually, ikinahanglan mo din mga tawanan, ikinahanglan mo din mga tawanan, ikinahanglan mo din mga tawanan, aron adunay purpose ang imong kinabuhi. Can you imagine, isa lang ka sa tao sa kalimutan. Kapay lamig ng kinabuhi. Tanawa si Adan. Ang unang tao mag-ibuhat sa Ginoo, ibuhat niya pinaagi sa yuta. Ibuhat niya ang tao, ibuhat niya ang mga organ niya, gihimpan niya ang ilong, uod niya. Ang mga tao nag-ihimog gina sa yuta, biginawa, namuhin, o gina niya, na ikaw, taon o lalaki, ang imong nalay, Adan. Ibutang ka din ako sa tanaman sa gini, o katagan mo ikaw ang pagpulutan. Ikaw ang bahala, kung pangalan aning mga kahayupan na sa tanaman sa gini, mga langkang na sa kalangitan, mga isla na naada sa katubigan. Ikaw rin bahala, kung sa ikilong tawag anak nila. Sunod na siya, yun niya. Ako rin bahala sa ikilong mga tao. Katagan mo ikaw sa tanaman mo ikinahanglan. Baka himo ka sa pagkaon sa tanang pagkaon na niya sa tanaman. Kawas lamang alam mo sa kakahoy. Anadra sa tuba sa tanaman sa inyo. Ayaw ang pagkaon. Kaya kung bukaon ka niya anak, sigurado, mamatay ka ngayon. Doon man kilino ni Adan. Ipaghandal niya ang tanan ng mga kahayupan. Isa ang pangalan anang pabili. Sa Adan na kung na, isa sa pangalan ang pangalan ano, kanang ibig, unggoy. Kasi Adan, kumutan na, kaya sabay kayo sa ito, ikaw pangalan na ito, pangalan na. Kasi pangalan, di pangalan din siya, kasili. Kapagutan na si Adan, kumutan na kasili ng isda. Kaya sabay, ikahasan sa ito, ng pangalan na. And then, bitaga ng panahon, nagpuyo si Adan, wala inisala, diyan sa tanaman sa itin, kung saan ano ka sa ito ka, nagkita sa bato. Naglantaw sa mga kahayupan ng ito siya. Dito na sumuro siya. Inon niya. Gano man, nakiling unggoy namin, Paris. Ano man, nakiling agila namin, Paris. Inindiyon namin, Paris. Hindi mo maista, ano naman yun kay Paris? Naghahan sila. Naghahan. Kung yung ano ako, wala. Sumusuro siya. Ano, isara siya. Dahil may nakita sa ito, naglantaw ito, iyon niya. Masunod ko naman ang akong tao, hindi ko kang natin ulitin. O daw na niya. Muna ito lang siya. So yun sa bukanahon ko. But the first surgeon, ulang ko sa'yo, operation, rate ako. Dinindi sa hospital. Kung talagin mo kami kini ang mga doktor, ang unang pag-umira nito, ang Ginoo. Diba? Ang first ngayon mo kaman para ipahigayan ng operation, para umirahan ang tao dito sa Gangilin, sa tanaman, sa ilin. Ilias Kamayo, dito sa Jerusalem. Unya, ang unang doktor na nag-umira sa tao, wala ilahin, ang Ginoo. Ano man, ipatulog niya sa Adan, pagpatulog niya kang Adan, may kuha siya sa parin niya, kung gino niya, nakuhaan ko niyong rin, ioperahan niya, ikuhaan niya sa kilid, kaya, hihimo niya babae.
patulog, first anesthesia na ito sa gato dito. Eh, di patulog pa niya. Kasi gana ko dito. Tulog tayo. Tulog. Ang tulog karo kay kapag magdaw kay position sa likod. Na ano yung bukog din mo para matulog dito sa kadlaw. Dito pagbata, ni Adan, kita niya, uy, may babae. So, enjoy siya, naging pansa, kasi ibalihan sa langkay. Kaya ayaw mo ito, magikan ka sa umboy. Sabi, sumunod lagi ka ng umboy. Ay, sumunod ko eh. Biblia, nakita niya, umboy na yung ares, kaya ako wala. So, naging mong babae, kinahin sa Biblia. Pagkata ni Adan, nakita niya, uy, ay, babae. Pagkata ni Iman, uy, ay, babae. Isa rin yan. Ha? Tawad tayo, hindi ka mamuhi na para lang sa iyong pamalingon. Pero atong kawatasan, ang kinaiya, atong pinapakita, nagpakabuhi kita para lang sa iyong pamalingon. Pero sa Biblia mo, dili maayo, walang pakabuhi ka lang na para sa iyong pamalingon. Ingon po sa Ginoo sa 2 Corinthians 5:15, tikbaw siya, namatay, ala sa tanan, aron sila, nabuhi mang kinabuhi, dili na, alam sa ilang pagalingon, kung dili alam kaniya, na namatay, o bukanaw, kung nila. See? Sa diha nga nahimot ang Kristohanon, dili na ka mabuhi, o dili na ka magpakabuhi para sa ilang pagalingon. Kung dili, nagpakabuhi ka na, dili kalibutan na para sa Ginoo. Pagpasabdan nito, na ang imong kinabuhi, na nag-exist karon panahona, para dahil sa Ginoo, masabdan nito, dili dahil ikaw mabuhi na mag-inusara ng kinabuhi. Gikinahanglan sa nito, ang imong mga brothers, ang imong mga sisters, na sa Ginoo, aron ikaw mabuhi. Ha? Bisan sa ato ang Kristohan na kinabuhi. Uman ka, namubuo, unawag ng Ginoong Kristo, ihilo mo sa Ginoong personal, manluwa sa iyong kinabuhi. Imposible, alam ka mo, nawingon ka, dili ko magpasakot ng Iglesia. Dili na po sa kalay. Kung saan mo patubo, kung ikaw ang isa, diya sa iyong spiritual life. For example, kung ikaw, for example, si Rizalin, wala sa life ko. Makahimo ba sa pagtindog nila? O maghalang ng kanta? O kaha? Makahimo ba siya kung may gustakin sa iyang pangmaliman? Dili. Listen. Just like sa kong gingon nila na kung wala ka naglilog life bro, dili na itong may maluan na maayon ni mga ha? Ang bagay na ito, ang maestro na ito, talentado. Ilang final practice kanina lang nito mo. Pero nakatindog sila. Ang sila dinili, nakatindog sila. Sila Adirangli, nakatindog sila. Ilang grupo. Sila Pamla, nakatindog ang ilang grupo. Uy, ako kayo sila. Isa-isa pa silang mic. Ay, ano na yung maganda? Ako nag-practice sila kanina. Kanina ako. Kaya ba? Ano yung nagkakaroon mo nga? Kanina yung nakita ako. Ako putay. Kaya ba sa inyo nga? Kumakulo. Nag-practice na yan. Pero pa ron, salamat sa ito. Italindong yung timo. Magaling, kayo malumukanta na yun. Sa palay, ako na kulay, ginakantahan. The Lord reminding us that He laid down Himself for us in order for us to live for Him. Sa talaga, ang Diyos nagpahinumdum ka nato na siya nagpakamatay alang ka nato aron kita mabuhi o kinabuhi alang lang kayo. Iyak mo sa Ginoo, tumingon ka, anak mo sa Ginoo. Kumusta? Ang iyong bang kinabuhi, kinabuhi ka ba ng kalibutan para lang sa Ginoo? O para lang patuyangan ang iyong imuha ng kalibutan. We must live for Him. Kaya ipakamatyan ka sa Ginoo,
Makinabuhi ka alang sa Ginoo. O itsaon ka na aron bahin mo. You must deny yourselves. Kinahanglan sa lingkuhay nimo ang imong pagalingon. Matthew 16:24. O si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, kung adunay buhot musunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang pagalingon o magpasan sa iyang cross o magsunod kanako. Ha? Gusto ka musunod sa Ginoo? Sa iyo ang pag-ingon na, gusto ko musunod sa Ginoo. Mag-abot sa realidad, tanan, kalawan. Diba? Gusto ko musunod sa Ginoo. Ang problema, hindi ko kasunod sa gusto ko. Ha? Kung gusto ko musunod sa Ginoo, pero sa mali na ako yung trabaho. Bros, gusto ka musunod sa Ginoo? Kasaanan ako ang cross. Kung saan mo ang cross? Hindi ka manitiran ng cross. Hindi tinitiran ng cross. Kung gusto ka musunod sa Ginoo, naghangang kasaanan para makasunod ka sa Ginoo. Kung saan mo na? Bagay schedules na ito. Nausahay. Ilang kayo usahay. Wala ilabot ang Ginoo sa itong mga schedules. Lahat tayo mga schedules. Nag-inot ang mga schedules. Pero nakaaw na ito. Bagay Ginoo. Schedule na ito. Ngunit, tinglaban ako rin. Ngunit, tinglabaho na ko. Ngunit, rasa, tingtanaw na ko ni Korean movies. Dali-siri. Kaya mga orasa kay, tabi-tabi ko silingan, chismis. Kaya, negosyo na ko rin. Tanaw na mo, wag yun sa ginawa rin. Isa kaming buwa yun siya rin. Ha? Kaya mo, tapos ko musunod sa Ginoo. O rin ang inyong cross. Gusto ko musunod sa Ginoo. Pero ang inyong cross, hindi ka mo kabiyaan eh. Inyong halipa nga kabayo eh. Hindi ka mo kasunod na rin, kabiyaan eh. Ang pula nga kabayo. Kaya lagay man siya. Mauna ang inyong cross. Kung gusto ka musunod sa Ginoo, ito mo ka, biyaan yung pagka, malikas na ito eh. Ha? Kasi pagkali mo na mapilala kung malikas ka. Ha? Ha? Ano istorya nga? Grabe na niya, wala niya, nakapamalikas siya. Ha? Alay ka niya, yung malikas niya eh. Awa siya kabantay na. Ang mga pala, mga alamino. Malikas na ng speaker. Nagdalas siya siya pagbati. Ha? Gusto ko musunod sa Ginoo, pero himalikas ko. Una, hindi mong cross. Kung pasaalan mo na, gusto ko musunod sa Ginoo, hindi ka makabilas sa Ginoo. Mauna ang iyong cross. Kung pasaalan mo na, kung gusto ka musunod sa Ginoo. Nagtali niya? Ha? Gusto ko musunod, makalagan sa Ginoo. Pero, kakain ang customer ng Domingo eh. Mauna ang iyong cross. Ha? Kaya sa tanas, ay, pumunta siya. Pag-ikaw mo nga, musikba ko. Ikaw po niyo sa tanas ko, sismusang silingan. Domingo ko ako, nanila. Nanila niya, pamalit. Ito, pamalit ito. So, isa ka Domingo, dahil kita halin. Ano sa Ginoo, isa ka simana, nahalin, nakita rin mo, isa ka Domingo. Ay, wala po magsimba. Ay, nagmamisuhin. Doon ay nagkwarta sa Domingo. Kapito lang mga malls, hindi ginagawa ng Domingo. Mga kabahante. Ha? Ano wala yung display ang kabahante sa mga malls? O Domingo. Sabado Domingo. Ano man? Mahinig. Mahinig dansa. Nagkwarta. Kailangan magpanuloy. Mamalit. Ha? Wala ka. Wala ka mahante. Kung nagtrabaho ka niya. Mag-display. Ibawal yung display. O Domingo. At-least nag-display ngayon. Gusto sa kanya. Muna. Pero kung desire ka, magusunod sa Ginoo. Mas ano yung iman. Bahala kikita kang milyon sa Domingo. Mas ano yung pakil. Unang imong cross. Kung yung hinungdan, anong hilig ka kasunod sa Ginoo. Katapusan, serving God o reward. Ang tao nga selfish. Mga lakad sa Ginoo. O reward. Pero punta, kung nag-serve ka sa Ginoo o reward, may ka, 3:11. Ang mga pangulog, niinig na buko alang sa sumpod ko. O sabi yung sumpod ko? Sumpod. Ang mga pari niinig na pundok alang sa suhol. Ang mga propeta niinig na propesiya alang sa sulapi. Isang pa niinig sila nagsandig sa Ginoo o nagton. Hilig ba ang Ginoo? Alina sa kaliwala ka nato, walay kadakot na makot ka nato.
Kaya basa, busa tuod kaninyo ang Sion, daruhon sama sa usa ka uma, ang Jerusalem mahimong tapok sa mga ginuba ug ang bukid sa balay mahimong bungtod sa kahayupan. See? Wala kong mag-serve ka sa Ginoo. Pangalagan sa Ginoo. May reward man o wala pangalagan sa Ginoo. Na-remember ninyo? Sa diya, una na akong ginawa ang ministry na sa Tibuco. For 2 years, wala ihatag ang church sa akin. Wala akong lumangay. Nakapitaw, pero wala. For 2 years. Pero wala akong nagpagulgol sa Ginoo. Ha? Wala akong nagreklamo sa Ginoo. Tungkol kay nasabdan ako. Nabuot ka mo sa Ginoo, pasano ninyo. Walang ilong kawalaton, mga ilong cross. Posible, o hinungdan ako, dili ka mamastor. Inaw na ninong pasano ng ilong cross para makamasunod ka. Kuha na niyo. Kasagpa ninyo. Serving God to reward is not good. Ayaw, pangalagan sa Ginoo, tungod lamang sa sungkol. Ano ba? Kung mangalagan ka, tungod lamang sa sungkol, inig nito ng atak ang pinasing-klaseng dito kapag alaga sa Ginoo. Kaya magmuna-muna ka. For example, worship team, naanin sila ay suborno o ginahakag Piliya. Ito pa alawan. Si Imay, Rasay, paghantin na Domingo. Hindi, no? Yan ka. Ang solidya, umayo-mayo, hindi mo mag-pausay. Ay mga inana. Kaya, pag-uman, i-practice nila. Practice nila, yun kayo. Kaya. So, una na kami na ilan kayo. Ano mo gusto mo? Mag-practice kayo, ibayaran ka. So, din yung mahatag ang iyong heartily ng pag-alaga sa Ginoo. Dahil, pag-utap mo serve ka, pag-alaga ka, lahat ka sa maray sa Ginoo, ay gulay sumol. Mga parents, mga sponsor parents, ano mo sa aking tingin ko last time, dahil, diba, ipapauli na ako nung nasa sila kita na sila. Because hindi na ako gusto, kasakot ka ay Indonesia, kung talagang istusuran mo yung anak. Istusuran sa iyong gusto na akong kasakot nito. Kabisan ka lang, istusuran yung iyong anak. Kung di ko nga iyong mag-alagat sa iyong, maka-alagat ka sa iyong. Gusto mo lang kayo, wala yung istusuran sa iyong pamilya. Kung gusto ka mag-alagat sa iyong, maka-alagat ka sa iyong. Kahit nahitabong sa unang panahon, pag wala na ang sponsorship program, wala na po ang baka kung ang binitanan. Buhat niyo? Imbes, nindot ang programa sa foundation na nakadakot na hinukol. Diha, sa kabata, isa ka school kids, o biyasa nila ang binitanan. Kaya nakunakahan na sila, marusin pa ko, kay isponsoran na ako. Wrong, ang motibo sa pag-alaga sa